Hello mga viewers! Good morning! Kamusta kayo? Sana wala kayong sakit, healthy kayo. So ngayong araw, gagawa tayo ng Belgian Waffle. Homemade. Home-cooked breakfast. Lagyan natin ng ating toppings na mga berries from our backyard garden. So, mamitas muna tayo ng strawberry. Hanapin natin yung mga hinog na. Tapos, mamitas din tayo ng ating black raspberries. Masarap ito ilagay sa ating waffle para toppings. So, ayun guys. Yun nga, tulad nga ng sinabi ko, kapag may tinanim, may aanihin. So, fresh from our backyard. Mamitas din tayo ng ating black raspberries. Napakasarap nito, matamis. Masarap talaga i-partner to sa ating waffle. Guys, so panoorin niyo itong video na to kasi i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng Belgian waffle. Para naman maipagluto nyo inyong pamilya ng masarap na breakfast. Matatawag natin na fancy breakfast kasi lagyan natin ng berries sa bilang toppings niya. Tsaka lagyan din natin ng whipped cream. Guys, pag walang rice, itong gagawin nyo. Tsaka itong ating gagawin ay medyo fancy ito. Imagine natin na kumakain tayo sa fancy restaurant. Ito po yung mga ingredients natin. Kailangan natin ng 2 tablespoon baking powder. Kailangan natin ng 1 teaspoon salt. Sugar. Pwede 3/4 or 1 cup sugar. Harina. Kailangan natin ng harina. Tapos matcha powder. Kasi ang gagawin ko, may kale ito at saka matcha powder na Belgian waffle. Tapos kailangan natin ng 1.5 cup of milk. At saka 8 tablespoon melted butter. Kailangan din natin ng 4 eggs. Tsaka batiin natin yung itlog natin. What sticks? Guys, i-blend natin yung kale at saka yung gatas. Tapos, i-mix natin ang lahat ng mga dry ingredients natin. Tsaka haluin natin ito para yung baking powder mahalo sa harina bago natin ilagay yung ating liquid ingredients. Ngayon, idagdag na natin yung ating mga liquid ingredients. So, nandito na lahat ang ating mga ingredients at time na para haluin silang lahat. Ready na yung ating waffle mix. So, ngayon, ang lagyan naman natin ng konting oil ang ating Belgian waffle maker. Tapos, maglagay tayo ng mga 3/4 cup ng ating waffle mixture. Tapos, iluto natin. Halo nyo na lang yung pag green light na. Ibig sabihin luto na yon. So yan, ready na ang ating waffle na may with kale and matcha powder. Ito ay napaka-healthy na waffle.
Kasi mga anak ko hindi sila mahilig kumain ng gulay. So, nilagyan ko ng kale. Hindi nila malasahan yung kale na minix sa waffle. So, nahugatan na yung ating berries. Lagyan na natin. Put them in those little holes. Fresh from the farm. Ooh, sarap nito. Masarap, maraming berries. Ooh, fresh from the farm. Masasarap to paglagyan ng whipped cream. Cool Whip. Yummy. Madikit. Pakitanggal nga kuya, please. There. Tapos, lagyan natin ng maple syrup. Ooh. Yummy! Guys, ang breakfast natin, homemade Belgian waffle and fresh berries from my backyard. Tapos nilagyan ko ng maple syrup at saka nilagyan ko siya ng ito, Cool Whip. Sarap to. So guys, itong pinaka-exciting sa lahat, ang tikman. Diba? Ang tikman. Lagyan natin ng whipped cream. Guys, ito na. Sarap. Berries. Sorry. Guys, para ma-enjoy nyo yung waffle, parang kumakain lang kayo sa restaurant. Ganda yung presentation. So, ito, enjoy natin. Kainin natin tong berries. Sarap paglagyan nyo ng whipped cream. So, ang ginawa ko, Belgian waffle. Ito, may thick siya. Pag Belgian, thick ang waffle nila. Ito. Sarap. Sarap to may tea. Makagawa nga ng tea. Fresh talaga, guys. Iba talaga pag sariwa, pag galing sa yung garden. Ang mga prutas. Yun ang advantage. Kapag may tinanim, may aanihin. Diba? Enjoy ang breakfast. Sarap din ng sarap din ng black raspberry. Tamis. Sarap. Imagine na lang ako, guys, nagbe-breakfast ako sa fancy restaurant. Diba? Pero man sa kasabihan, nothing better than a home-cooked meal talaga. Ang sarap ng waffle pag lagyan nyo ng Cold Whip. O di kaya yung spray na whip. Basta whipped cream. Sarap. Itong strawberry, kamay na natin.
Dagdagan ko pa ng Cool Whip, guys. Pwede nyo rin lagyan ng butter, pero hindi ko na nilagyan ng butter kasi mixture nito may butter na eh. Pwede nyo rin lagyan ng nuts kung gusto nyo. Nakuha ako ng nuts. Lagyan natin ng nuts. Pwede nyo rin lagyan ng almonds. Depende kung anong nuts nyo na available. Mas masarap siya pag may nuts. Para mabusog talaga kayo. Lagyan natin ng berries. Kinamay ko na, guys, ah. And then dip it in sugar. Mommy, and then dip it in sugar. And then... I'll drink the night vision thing. Oh, yeah, that's a great idea. Yeah. I need like a blazer on. Kinamay na, guys. Yeah, got 6 saplings. Abol. So, yun lang, guys. I hope nagustuhan yung video na to. And thanks for watching. See you next time. Bye-bye!